ating loob ng garden ni Allan Tambayan. Jeez, tignan mo, nasusunog sila, ang symbol. Allan, ang ganda-ganda ng garden mo. Ang bibigay ko sa'yo, yung challenging. Tapos kung nabuhay mo yun, kaya mo na siyang buhayin, saka ka nabababa. Ang dami pang nag-i-inquire sa akin ng ganyan, yung dish garden. Kasi lagi ko sinasabi, naku, pasensya na po, hindi na po ako ginagawa, sabi.